8-in-1 coffee with herbal mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Tatay, napaghahalataan ako na sa dito na tawo. Alangkawon po ang headroom ko. Hey girl, what's up? You know I pulled your bluff and I Gari lang baga ako di nagsisirip na ano daw. games. Asi ika, sa mga nagdadangog dyan, siri patabi nido sa Facebook page kang DZGB. Not Aber daw po ngaya, spot. an makahula ka na sa ulog kong bado, magkakajowa bago matapos ang 2021. You know you want this here. She's playing hard to get. Grabe man niya, Angel. Oo, sa mga makakahula kan, ano ko, kang kulay kang bado, magkakajowa ngunya na bago matapos ang 2021. Day ka mo kaibahan duman sa samahan ng malalamig ang Pasko. Okay na, tatay. Talagang padabaon mo ako, tatay, no? Ura man nga akong choice. Ay, ang kapartner ko po sa Lado Technical, Tatay Jun Napoles. And sa IT, nangungod to dyan si Richard Appstore. Why not? Mantang nasa special coverage man si Adin Laad. Dyan sa Lidong Santo Domingo Albay, kaibanan si Kuya Bonjing Tanay kay Father Momoy Borromeo. Stop playing hard to get. Ay, sabi ni Mama Joyces Hernandez Paco, stripe po ang bado mo, dark blue ata iyan. The rest. Dahil dyan, ma'am, for sure, iba pa nga jita ka na magkakajowa ka. Tapos ngayon, may agom na ngaya si ma'am. Kinurisi ngaya akong agom. Hi, Tita Meli Anunevo. Maray na pagkauto po dyan sa mga lola and tita ko dyan sa Barangay Bañadero, Legazpi City. Kay Lola Vashon, maray na pagkauto po sa imo. Saka, sabi ni Ma'am Joyces, yaon po si Agom. Sir, joke man lang po ito. Survey man lang, survey. Hey girl, what's up? You know I pulled your bluff. Diyos, maray na pagkauto po sa Indo. Of all the Nobyembre 4 na 2021. stop trying to mess with my brain. Mainit-init ang panahon. Can I hit you Mag-inom ki dakol na tubig. this too? So why you frontin' boo? Diyos, maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa samuyang official Facebook page. Ang DZGB News Online. Sige daw po ngaya, in-32 na naghihiling. Paki-share man daw po, tigsararo kita. Para mas mahiwas na reach kang DZGB. Dahil lang po kita nadangog through sa berikan kan sa ilang mga radyo. Bandwidth baya ang apo dyan. Lingaw ko na kaya. 729 kHz sa mga berikan kan sa indong radyo. Pwede man po kamong mag-download kang sa muyang official app sa indong mga Playstore. Hanapon lang po nindo ang DZGB AM app. Why not? And igawa po kami ni na YouTube. Stop wasting my time. I gotta make you mine. Oy, naghihiling si Ate Yel. Very supportive naman si Ate Yel. Stop playing hard. Sabi ni ni Ma'am Christy Navarez, hi Ate Angel, pag-greet man po ang Navarez family always naka-DZGB. Salamat po sa mga phone kay ito hanggang sa ngunyan. Sa mga nagkakadarangog ko, Tatay Jun, na dating tigbabate ni Sir Henry, ni Sir Pio. Ngunyan, tigbabate man giraray. Mga solid DZGB listeners, dako lang salamat po. Sabi ni Ma'am Mary Jane Bubis,
Mala Angel po palang talaga ika, Ma'am Angel. Hehe. Oy, sa mga muya po pala na magpaabot kan sa indang mga pagbati sa indang mga mahal sa buhay na nagsiselebrar kan sa indang mga kumpleanyo. Pwede po kamong mag-text sa kuyang number na 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. And kung kamo warang pang text sa Globe, She had me. igwaman po ako nin talk and text number na 0909-543-4660. Now she's under my Medyo magtaga light lang kita ngunyan, Tatay Jo. that she. Sa baka ang iba dyan, nakakamati na ki-stress dahil sa di nakakaluwas, stress na sa module, stress na sa mga nangyayari sa palibot. Girl. Kadakulo na ngayaan nagpa-positive sa COVID-19. Eyo po, tabi. Mantinidong, wala lamang pa ako, Tatay John, nahihiling na report hali sa DOH na sa sarong aldaw lamang, 0 case ang Bicol Region. Igwan ang gadkaan ki may 80. You know I Kaya po, magsunod na ngad kita sa public health standards for fun ain't and aprobetsaran ang pagbabakuna. stop trying to mess Ako, Tatay Jun, aside from sa side effect ko, ikaw ba, Tatay Jun, nakapa-second dose ka na po? want this to Kailan ang second dose mo? front and cool. Tingnan, day mo, Aram. You know Tingnan mo sa vaccination card mo. hard to get. Ini, kukuduton ko ini. Hay, sa vaccination card mo, Tatay. Ang apo, ang sibag mo na so, day mo, Aram kung hain. Talk to you. Duman mo po, Tatay Jun, mahihiling, sa schedule, kuno arin ka ma-receive, kan ikaduwang dose nin bakuna, duman sa imong vaccination card. Ako, aside from, ang namatian ko after kong bakunahan, to lugar kang tigbakunahan, nagmimislog. Tapos ang pangimat, iko, Tatay, tigkakalintura ako. Pero normal naman iyan na side effect. Depende naman iyan sa immune system mo. Sabi ni Sir Ronnie Serazo, good PM Angel, watching from Bacoor, Cavite. Pa-shout out naman sa mga taga-barangay 16, Tarlac, Washington Drive, Gugon, Legazpi City. Oh God. Kay Sir Roy Morales, naghihiling siya ngunyan. Tamaan sa iyang simbag na stripe po, ma'am, ang bado mo. Dark blue po ata iyan. You won't forget. Sabi ni Kuya Louie Ariola, nanyangunan sa Sorsogon City. Hi po, Ma'am Angel, maray na udto tabi sa imo watching from Sorsogon City. Maray na pagkauduman kay Mama Honey Moonlight Caron Napoles. Ano mo ni, Tatay? Napoles palang, taika, letter I. You know I One time, nasa la ako ang apelido ni Tatay Jun. love. Letter E ang, ilag ko. Pakaray nga yabe, bako ko nga ito kapamilya. So are you down? Sabi man ni Sir Seth Casulia, Madam, stripe black po. Maray na pagkaudto kay Madam Angel Mien Murillo. Nagaantabay siya ngunyan. She's playing hard. Maray na pagkaudtuman kay Ma'am Imelda Cortez Batalier. Good PM, Ma'am Angel, watching from Ilocos Sur. Oy, Ma'am Imelda, kumusta po tabian sa inyo mga windmill dyan? Windmill yarn? Sabi ni Kuya Lance Lopez Asaytuno, maray na udto po, Ma'am. Mafiesta na sa Indo. Sir Lance, tapos na po sa fiesta duman sa Harong. August pa po. Pag fiesta sa sentro kang Kagbakong, taga-ibang lugar ako. Tapos pag fiesta naman digdi sa Tigolian ko, taga-Kagbakong po ako. Arog po kayan, tabawal po bagaan na tripon-tipon. You know I pulled your bluff, and I had it. Oy, kasi bago naantabayan ta su interview ni Sir Pio kay Governor Buboy Kua. My brain. And sabi ni Gov, nasa 70% na po su hospital utilization rate dyan sa Catanduanes. So let's just And igo po ni na duwang positive sa Delta variant, pero recovered naman. Ang probinsya kan Catanduanes na sa iraram po kan Modified Enhanced Community Quarantine. Kung kaya mantinido, ang Catanduanes po baga, saro yan sa mga probinsya na nagpapautob ni na maigpit na protocol kung saan kay puanan mo magpresentar ng negatibong resulta ng RT-PCR test and kay puan mo pong mag-apply ni na itong mag-apply sa indang SPAS bago po kamo makauli dyan sa probinsya.
Yan po nga ni papasunod naman bilang antisipasyon sa padagos na pagdakol kan COVID-19 digdi sa Bicol Region, bako lang digdi sa probinsya kan Catanduanes maging sa bilog na nasyon. Give me a sign. Hanggang sa ngunyan po baga gari mapawuto na. I want Almost 1 year na kita ngunyan din nagirilingan na sa mga friends na rin naghihirilingan dahil sa takot nga ni magruluwas sarong dahil naman nga ni sa COVID-19. Oy, pwedeng ni Clorilla maray na pagkaudto po sa imo. Sabi ni Ma'am Angel Murillo, maray na udto po sa Aklan ito. Oy, maray na pagkaudto po sa Aklan, sa mga taga-Aklan. Wow, nagdadangog yan. going insane. Stop. Sabi ni Sir Seth Kasulya, Madam, pabati man po ako dyan sa Tibabo, Piduran Albay, Family Lucila. Madam, salamat tabi. Let's just make this clear. Si Ma'am Sarce Marvida. Hi, Ma'am Angel, watching from Hoveliar. Sabi man ni Sir Joe Meralias, maray na udto po, pa-shout out sa mga birthday po ni Mrs. ko bukas. Oy, happy birthday kay Ma'am Jen Meralias. Hali po yan sa imong mapinadabang esposo na si Kuya Joe Meralias. Pero as of now po, wala pa po ni na papaluwas na update ang Department of Health. Kung pira naman ang nagpositibo sa COVID-19, halat-halaton lang po yan. And sana, dahil naman po halangkaw ang numero. My time, I gotta make it. 2 minutos sa sanapalan bago mag-abot ang alas 2, alauna nin pagkahapon. Yeah, I wanna make you sweat. Oy, duman po palan sa mga mapabakunang aki, ha? So just Nagpalawas po nin abiso si Mayor Noel Rosal, nangunya na aldaw, may nangyayaring screening and releasing of numbers kaya dyan sa Bagong Bayan Central School. Pero syempre, pag-iingatan taman sa mga minor de edad, ang pigtutugutan nilang pong magpila dyan and magwa kang numbers, iyo sa mga magurang ninda and sa OSO Guardian. And sa aga, pupuna na po digdian na vaccination rollout para sa mga edad 12 sa 17 anyos sa syudad ng Legazpi. Diyan po yan sa Legazpi City Convention Center. 1 minuto na sana bago mag-abot ang alauna nin pagkahapon. Oras na naman po para kita magsuro sa riblagan. Sabi ni Sir Noel Capistrano Soriano, happy pangudtuhan po. Pabati man po digdi sa Ocampo, Camarines Sur, watching live. Hey, don't you stop. Ang nakaibanan ko po sa laro technical, Kuya Jun Napoles. Shocked Sa IT, niyaon po dyan si Richard Asor. And sa newsroom, to tell. niyaon po dyan si News Director Edwin Peralta. Get well soon po kay News Manager Mardela. She is satisfied. Ako po ang sa inyong nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onward.